Mga Inyans, no? Dito tayo sa may Honda Gulod, no? Novaliches, Quirino Highway, Quezon City. Tingnan mo mga Inyans, yung Honda Beat na bago, wala pa. Pero mga Inyans, ibablog ko yung available na motorcycle dito. Okay mga Inyans, tara, samahan niyo ako. Ito sa mga Inyans, oh. Ayan, Barangay Gulod. Ayan mga Inyans, ito yung way niya sa may school dyan. Tapos ito yung Novaliches Bayan doon. Ayan mga Inyans, oh, yung Honda. Para mga Inyans, pasukin natin. So, loob ng Honda Mias, may Honda Gulod na Barangay Gulod, Novaliches, Quezon City. Papakita ko yung mga presyo dito Mias, yung available na motorcycle dito sa loob. Okay, meron siya lang CBR 150, yan 184,090. Yan yung tsura niya. Ito naman yan, XR 150, 97 and 90 yung presyo niya ito. Ayan. Ngayon yan, so 150,000 yung PCX 160 with hub siya. Ayan. Ito mo yung Click 160, 123,890. Ayan. Tapos yung ano mo yan, yung monthly niya. Ito meron sa likod ada. Ano yan, so yung installment niya is 14,000. Tapos 5,736 yung 36 months. Yung Honda Beat, wala pa yung ano. Ito yung presyo niya yung dating Honda Beat FI, 71,890. Tapos yung down payment niya is 4,000. Tapos 3,600 yung monthly 36 months yan, Honda Beat. Ito naman yung Honda Digio. Yan, 63,000 yung cash niya. Yung monthly niya 3,300. Tapos 2,251 yung 36 months. Ito naman yung Click yung ano, Click 125, 8,890. Tapos yung down payment is 5,544 yung 36 months niya, yung Click. Ayan. Tapos yung Airblade na 160, 126,890. Tapos yung 14,000 yung down payment, tapos 5,886 yung 36 months niya. Yan, dito sa may available na motorcycle sa may Honda. Ayan. Honda Beat, wala pa yung ano. Ito yung presyo niya yung dating Honda Beat FI, 71,890. Ayan. Tapos yung down payment niya is 4,000. Tapos 3,600 yung monthly 36 months yan, Honda Beat. Ito naman yung Honda Digio. Yan, 63,000 yung cash niya. Yung monthly niya 3,300. Tapos 2,251 yung 36 months. Ito naman yung TMX Supremo. Yan, may 79,000 yung 890 yung ano nila, yung cash. Tapos 4,500 yung down payment. Tapos 4,108 yung 36 months installment. Ayan, ito yung ano nila, TMX. Meron din sila dito available dito sa may Honda Barangay Gulod. Natin yung ano nila, yung TMX na dito. 57,890. Yan, TMX 125. Tapos yung monthly nila na sa likod. Ayan. Yun, baliktad nga lang. Yan, 3,100. Tapos 31,59 yung 36 months sila. 3,100 yung down payment. Yan mga yan. Mga yan sa tumayas, may Honda Barangay Gulod, Novaliches along Quirino Highway, no? Yung available motorcycle dito at yung mga presyo. Mamaya shoutout pala kay Bayri kasi binigyan niya ng sapatos, no? Dalawang pares. Ito pakita ko. Ito mga yan, so. Ano, shoutout sa may ano dito sa may Honda Barangay Gulod, no? At pinayagan tayo mag-vlog dito. Okay mga yan, salamat sa mga. God bless you, more power, keep you sa nasa mabuting kalagayan. Bye bye mga Inyans.